Maaga nga akong gumising at naligo na rin. At ay ng mahal ko naligo na rin. Fast forward tayo. At yun na kay Kenny, Terminal Kenny Gulot. Ayan, nakita ko nga dito yung dating eskwela namin na gumanda na ngayon. A. Gonzales Choco High School, San Luis High School na ngayon. At magbayad na kay Kenny, sasakay na kay Jeep Kenny. At fast forward tayo, asyo na kay Kenny PhilHealth. Ayan, napakaganda ng PhilHealth dito sa Pampanga. Tapos kalelele lang dito yung Vista Mall. Ayan no. At dito naman sa kabila, kalele naman dito yung Walter Mart. Ayan no. Napakalapit, hindi ka maliligaw dito. At na dito sa time na yan nga, nag-fill up na yung mahal ko dito. Ayan, para makauwi na kami agad. At so, fast forward tayo, yari nepin. Ayan, manabat kaming jeep dito. Ayan, napakapali mga idol. Ayan, sa tapat nga pala ng Honda yan. Ang PhilHealth dito sa Pampanga. Fast forward tayo, nandito na kami sa may intersection. Ay ne, naglalakad kami ngayon ng kapali talaga. Diyos ko. Ayan, papunta nga kami ng Jollibee dahil nagutom yung mga dragon natin. Ay, ito nga, fast forward, nandito na kay Kenny. Ayan, nag-order na nga ako dito. Nag-order na pala yung mahal ko. Ay nga pala yung order ko, Jollibee. Yung ano na lang, burger. Sorry mga idol, nabubunol. At dito nga, nakasakay na kami ng minibus. Ayan, no? Fast forward tayo mga idol, issue na Kevin Kenning Rotonda dito sa Santo Domingo. Mag-aabot kami ng motor dito, yung tumatabak. Kasi mura lang yun. Mahal kasi yung special. At ito nga, bumabiyay na kami dito. Ayan no. Yo, napakaangas par. Parang ako nga pala yung nagmamaneho dito. Ayan. So yun lang naman mga idol, share ko lang sa inyo. And please like and share. Thank you. Sheesh.